Hello, mga uragon. Kita niyo yung buhok ko? Oh, papagupit tayo. Witness nyo ha, before and after. Mayroon akong kasama dito magugupit May barbero ako dito kasama Lockdown sarado yung mga barbershop, kaya shave titira ngayon sa akin. Tingnan natin ang birada. Sige nga, para makita natin ang finished product. Tingnan natin ang finished product kung okay. Oh, kita yung abs ko, 6 packs ba ang 6 packs kita. Mahirap, walang stand talaga. Pero i-post natin mamaya kasi mahaba. Mahirap pag-upload. Ha? Cutting, di ko marunong mag-cutting. Ha? Yung pag-edit ba? Yun mag-alala, may kasamang sombrero to. May kasama daw sombrero pagkatapos. Mga guys, Wasak-wasak. Yun talagang ginalingan. wasak mga guys. Ayan, malupit pala tong barbero kong kasama Oh, sanay na sanay. Nung ako gumupit sa kanya, sugat na. Untik lang yung mapasama yung tainga Grabe. Di tayo barbero talaga Kwan lang Nakakapanood lang paano gawin. Kaya medyo takot. Talipod ka muna kasi. Ayun. Hindi pa na-order sa Yung natin 360 na upuan. suki dyan yung gusto magpagupit yung partner ko magaling magupit may kasama daw sombrero pagkatapos libre ang sombrero. Kita naman kita expert, marami kong talent maraming skills. Mekaniko, barbero, siraniko pa daw, saka driver. Kaya sweet lover din, basta driver, sweet lover. Nasamid Ayun dyan,
Maganda na ba yung ebidensya? Yun. Ganda talaga pag ano na. Kurang na. May ebidensya na. Titinahan natin. Hindi yung laban dyan. Titinahan natin mamaya. Yung mga gustong magpagupit, PM lang. PM is the key. Magpa-reserve po kasi first come first serve daw. Bibigyan ng appointment para hindi magkagulo. May appointment. Tatanong na po. Oo, tanong na lang. PM is the key nga eh. PM na lang yung gusto. Bukit yan. Baon ng pera. Baon ng sombrero para hindi makita yung bukit. Wala din ba ito? Yung sombrero. Kasi ano eh. Ano bang tawag doon? Parang rice terraces daw pagkatapos. Tangga-tangga ba? Parang kuwan. Malapit na. Finishing na, finishing. Finish na. Finishing mo. What's up mga guys? Wasak guys. Ito po ang aking barbero. Tapos kung magpagupit. PM is the key. Contact lang para Yung Last mga schedule. puti niya, normal na yan kasi mainit na eh. ayun lang. Huwag na lang huwag kayo magtataka. Normal na yan kasi yan na yung mga sinyalis na tumatanda na. Di baling tumanda, di baling ubanin. Basta yung pagmamahal, batang-bata. Yung! Hindi ko na yung saan lumanan ah. Wag! Still lang. Parang narinig rin sa, ano ah, kando sana. Sabi yun, kumpang. Kasama yun sa kanya. Sa Mantik. Yan. Hindi ka na makaganti ba? Ah, Yan lang. Pang ilang gamit na ba yan? Yung ginamit natin ng unang sukat sa ano mo. Tinapong lang. Ay, isa lang ba? Di para din yan pala yung ginagamit sa mga barbershop yung disposable pagkatapos ng ano, tapon na rin sa basura mo. Matalas pa yun. ha? Matalas pa yun, isang gamit. Yung tapon niya. Magaling mag-ahit. Hindi katulad sa akin, nung mag-ahit ako. Unang ano pa lang, sugat na. Nang
Nangayaw siya, nangayaw. Hindi ayat yun, hiwa na yun. Hiwa, nahiwa eh. Yan. Kaming 360 na upuan. Yan kaya nag-spray na. Spray na. Gaya. Siguro yung bounce, no? Tingin mo. Bawasan mo kaya konti. Mga mata. Parang manipis na. Ito, iba. Diyan sana. Sana. Naku pa, nakahawi pa kaliwa eh. May kumukulot-kulot kasi yan eh. Ano yata, may pagka-ita rin siguro yung mukha ko. Ikabrut. Dah. Sige na. Pwede na bang sombrerohan yan paglalabas? Okay. Guwapo. Hindi na. Oo. Na. Pwede na yan. Okay mga besh, mga bay. Oh, ito na po yung finished product. Pwede na daw tong sombrerohan. Pwede na. Siya. Liligo muna. Gumaan ang ulo. Kaligo. Sige na. Babayo muna, babayo. Ito lang muna ang aming content. Gupitan time. Dito sa aming mumunting kwarto. Lockdown kasi walang mga open na ano eh. Na barbershop. Kaya ito lang muna. Close. See you on my next video. Yes. Babayu! Yun o. Pwede. Ha? Pwede. After na. Finished product. Ito na po yung... wala. Wala pang gel yan ha. Pero yun ang ebidensya. O, kitang-kita. Puti na buhok. Me dá sequência de peixe, mas quero que aguente meu sentadão.